This simple scrub can completely change how your skin looks fast, leaving skin smoother and softer. Moisturize and hydrate the skin. 1 tablespoon of aloe vera gel. Improve skin texture. Gently exfoliate. Baking soda. This combination help to give a moisturize and hydrate and natural exfoliate to your skin na nagbibigay tulong magpaputi sa balat, makinis, malambot at maiiwasan din ang dry skin para sa ating mga kutis. Haluin lamang mabuti hanggang makita ang tamang texture nito. Kahit sa ang parte ng balat natin, tumutulong magbigay puti lalo na rin sa pangingitim gaya ng dark spot o kahit ano pa para sa ating kutis. Exfoliating scrub for the skin. Binabalik nito sa moisture, tumutulong magbigay exfoliate at napakaganda ng resulta. Sa paggamit, ito yung pinaka-texture niya. Dahan-dahan lamang ilinis sa ating balat. 15 to 20 minutes, hayaan lamang ito. Kahit 2 beses, 3 beses sa isang linggo, pwede natin itong ulitin. Tumutulong lalo na sa pangingitim, gaya ng dark spot o hindi pantay na kulay. Napakaganda ng effect at resulta. Thanks for watching, guys!